Mainit nga ang mga tao sa bansang Indonesia, lalong-lalo na yung mga fans ng RRQ Hoshi sa ating regular season MVP na si Omay Venus. Hindi ito dahil sa pagkuha niya ng MVP, kabatang ha, kundi dahil ito sa mga komento di umano na sinabi ni Omay Venus patungkol sa team na RRQ na ipinost ng isang Indonesian. Dito na ay nakita ko ang nasabing caption na sinabi di umano ni Omay Venus sa kanyang live stream. Kaya naman kailangan natin ng puwersa ng mga taong sumusuporta sa kanya kung may napanood nga ba kayong live stream ni Venus na nasabi niya ang mga bagay na ito. Dahil nga marami ang nagagalit sa kanya ngayon at sa tingin ko mayroong hindi tama sa mga ito. Pero teka, hoy, kamusta ka batang? Balita ko, gusto mo ng balita? Itabi mo at ako na, kaya ano pa ang inaantay natin? Umpisahan na yan, tara! Unang-una, atin munang puntahan ang ginawang live stream ni Delor sa kanyang YouTube channel na kung saan first time pangalang niyang papasukin ng pag-i-stream sa YouTube. Ang mga streamer kasi sa Indo ay naglipatan na nga sa YouTube magmula nang magsarado ang Nimo TV at tuluyang nawala ang mga partnership ng mga ito. Hindi kasi katulad dito sa atin na mayroong partnership sa Facebook dahil ito ang main platform natin. Kaya ang mga taga-Indo ay walang no choice kundi ang lumipat sa YouTube at katulad nga nitong si Delor ay nag-umpisa na rin siyang mag-live at naging maganda naman ang kanyang paninimula. Pero isingit ko lang saglit, alam nyo ba na noong nag-live stream rin si Kyrie sa kanyang YouTube channel ay marami rin ang sumusuporta talaga sa kanya ng mga Indonesian. At sa katunayan ng isang live stream niya pa nga ay pumapalo ng 5 digits ang kinikita. Kumbaga ganito, kainit ang mga suporta ng mga taga-Indo sa ating export. Na syempre salute sa mga taga-Indo na ganito ang pagtanggap sa kanila pero hindi lahat ay gustong suportahan ng ating mga pambato. Kung sa bagay, minsan nga mismong sariling lahi natin ay grabe kung idaw ng ating sariling mga Pinoy o sariling lahi na malamang sa alamang ay kayang-kayang gawin na rin sa atin ito ng iba. Pero mabalik tayo kay Delor dahil sa kanyang mga unang araw ng pag-i-stream ay nakatanggap nga agad siya ng mainit na suporta mula sa mga tao sa Indo. Sa unang araw ni Delor ay nakakuha agad siya ng donation sa mga ito na umabot lang naman sa 10 million rupiya o kung i-convert natin ito sa peso ay umaabot nga sa 38,000 pesos. Sa pangalawang araw nakatanggap naman siya ng halagang 2.5 million rupiya o 9,500 pesos. Sa madaling salita, sa dalawang araw na pagla-live palang ni Delor ay kumita na siya ng 12.5 million o mahigit 50,000 pesos agad-agad. Take note kabatang, wala pa dito yung kikitain ni Delor sa ads o revenue niya mismo kay YouTube. Pero kabatang, bonus na lang itong kinita ni Delor dahil ang mas solid rito ay ang suporta ng mga tao kahit pati tinanggal siya sa MPL at bigo rin na magkampiyon sa MDL. Abay nagpapakita ito na marami pa rin ang sumusuporta at nagmamahal sa kanya na kung saan ito yung mas ikinatutuwa ni Delor. Kasunod pag-usapan na rin natin yung patungkol sa nangyari kay Hatred dahil nga ang kanyang koponan ay nalaglag agad sa MPL playoffs. Pero ang mas masakla pa rito ay ang hindi man lamang nakapaglaro si Hatred sa kanyang koponan dahil ayon sa mga ito ay hindi nga di umano naging maganda ang regular season niya. Kaya di umano nagresulta ito para hindi siya makapaglaro sa playoffs kung saan medyo unfair nga itong matatawag. Syempre kung hindi nga naging maganda ang kanyang mga performance noong regular season ay naging mahaba naman ang kanilang paghahanda para sana sa playoffs na kung saan siguro mas nag-focus na lang ang SMG sa lineup na wala itong si Hate. Nakakapanghinayang lang dahil meta sa Malaysia ang hero na Gusion na kung saan sa mga tunay
tunay na taga-suporta dyan ni Hatred, alam natin na siya ay dating top 1 PH Gusion at ilang beses na rin niyang ipinamalas ang lakas sa paggamit ng hero na ito noon. Tandaan, ang idol ni Kairi na assassin noong mga panahong wala pa siya sa pro scene ay ang nag-iisang Hatred lang naman, lalong-lalo na sa hero niya na Gusion noon. Ganon pa man, wala na tayong magagawa rito kabatang dahil laglag na nga ang kanyang koponan at maging si Hatred ay hindi rin alam kung ano ang gagawin niya ngayon. Pero kung ako si Hatred, mas pipiliin ko na lamang ngayon na manatili na muna sa Pinas at ibalik yung prime hate na ating nakilala at kung hindi man, maglaan muna siya ng oras na makapag-reset muli at marami namang mga teams ang willing na saluhin siya dito sa atin. Pero mapunta na nga tayo sa nangyari sa mga fans nitong RRQ Hoshi at kung bakit tila galit na galit sila ngayon kay Oh My Venus. Ito nga ay dahil sa post na ito ng isang Indonesian na kung saan syempre atin niyang tinranslate para mas maintindihan at ito nga di umano ay sinabi ni Oh My Venus na ang pinakamadaling makakalaban nila sa M-Series na pambato di umano ng MPL ID ay itong RRQ Hoshi. Dahil sobrang dali lamang di umanong mabasa ng mga ito na parang mga kindergarten lamang. At ayon pa di umano ang mas ipinag-aalala lamang di umano ni Oh My Venus ay kung makakalaban nila ang EVOS sa M-Series kung nakapasok nga di umano ang mga ito. At dahil rito ay tila pakaramdam ng mga fans ay nainsulto sila sa mga nasabi ni Venus para sa kanilang koponan kaya naman pumalo ang post na ito ng napakaraming komento mula sa kanilang bansa. At marami ang galit na galit at syempre hindi mawawala yung pagpunteriya sa kanyang kasarian. Kaya naman hinanap ko kagad ang source nitong taong ito at wala talaga akong makitang live stream ni Oh My Venus na nasabi niya ang mga ganitong bagay. Hindi sa ipinagtatanggol ko si Venus ha, dahil syempre kapwa pa rin natin Pilipino ang taong ito at hindi mo rin naman magugustuhan kung pinagpepiestahan siya ng mga tao sa Indo sa maling pag-aakala. Kaya nga sabi ko sa mga taong nanonood parati sa live ni Venus ay kung may nakita o napansin ba kayo sa mga nasabi niya patungkol sa RRQ at EVOS na may kaugnayan sa picture na ito, abay magkomento ka lamang dyan sa ibaba. Dahil kung wala, unfair sa tao na may ganitong kalala na pangbabash ang kanyang natatanggap sa mga fans nitong RRQ Hoshi. Alam naman natin na hindi talaga maganda ang nagiging paraan ng mga fans na ito sa tuwing may umaargabyado sa kanilang pambato. Plus, alam naman nating lahat nalilipad pa itong si Oh My Venus sa Indonesia para sa IESF at kung makapasok sila sa Grand Finals ay maging sa M4 ay gaganapin rin ito sa Indo. Kaya para sa akin hindi maganda na may mga ganitong pangyayari dahil posibleng dito mag-umpisa ang galit sa kanya ng mga fans nitong RRQ. Habang marami kasi ang nagsiselebrate sa nakuhang MVP ng 4 na membro nitong blacklist, abay tuloy-tuloy naman ang may init na komento sa kanya ng mga tao sa Indo. Dahil kung ako, ang tatanungin ay naniniwala ako na hinding-hindi masasabi ni Oh My Venus ang mga ganitong mga bagay. Dahil kung dito nga sa Pinas ay hindi kailanman siya nan-trash to kahit pa kaliwat kanan ang natatanggap niya noon sa ibang mga pro player, kaya hindi niya deserve na pag-initan ng mga tao sa Indo ng ganito kalala, kaya ito ay ating naisama sa ating content ngayong araw na ito. At ang pinakahuli ay ang nag-iisang komento lang yata ni Anti-Mage na nabasa ko sa lahat ng mga nasabi niya patungkol sa ating mga export, at ito lang yung naging positibo. Dahil para kay Anti-Mage, ang malalaglag lang naman sana talaga ay ang aura at EVOS at hindi ang Geek Fam. Dahil maganda di umano ang performance ng mga ito pero nagkataon lang di umano na nahuli lang sila ng pag-improve dahil rin nga sa late na pagdating ni Hades.
Dahil sa tingin ko ay hanggang dito na lang muna ang ating kwento patungkol sa mga may init na fans na naman ng RRQ Hoshi na mali na naman ang ipinaglalaban. Yun lamang po at maraming salamat. Stay at home at parating mag-iingat. Mahal na mahal ko kayo. Legit at big time.